Hello guys, welcome ulit sa panibagong video. Agoy. Kakarating ko lang ng bahay. Pinick up kami ng mother-in-law ko. Na-mention ko na puntahan namin, balikan ko doon sa Hema yung mga jacket na iniwan ko pa doon sa customer service desk. Kasi nga, nakalimutan ko yung gift certificates or yung gift cards. So yun, andun pa naman siya. So, nakuha ko na guys. 3 siya. Buti na lang, nagtingin-tingin ulit kami. Pinapalitan ko ulit yung isang kulay. Kasi mas nagustuhan ni Ana yung isa. Ito yung sinasabi ko. Yan. So, good for, ano na ngayon kasi si Ana? Size 104 yung kanyang size now. But yung mga kinuha ko, mas malalaki. Yung 110 to 116. So, bali, nag-skip ako ng isang size. Finit namin siya kay Ana. Okay naman. Pero, ano siya, medyo malaki nga. Pero, yung ano ko kasi purpose is for next year. Kasi yung winter jacket niya ngayon, okay pa naman. Pero, I think next year hindi na pwede kasi parang sisikip na siya. So, anyways, yung color kanina may pagka-yellow siya yung color. Pero nakita to ni Ana. Pinapili ko siya. Siyempre, pipiliin niya ito. So, yan. Medyo mahaba po siya. So, mabuti na rin kasi papasok na si Ana next year. Para iwas lamig. Malapit lang naman po yung yung school sa amin. So, pag naglalakad kami, yung hinahatid ko siya, hindi masyadong malayo. Pero, lumalabas kasi sila ng school para maglaro. Pinapalaro sila. So, mabuti na din ito mas mahaba. Yung original price niya was 40 euro. Ito, ano na lang siya, 20 euro na lang. So, naka 50% off siya. So, yan yung first. Yan, so, sobrang happy ako. Yan. And yung pangalawa, ito siya. Hindi to siya masyadong mahaba. Yan. Gustong-gusto ko yung kulay. Pang-girl na pang-girl. Yan. So, maganda siya. Oh. Tapos, ito siya. Original price is also 40 euro. So, impression niya is 20 euro. Yan. Maganda siya. Diba yung mga mama dyan, kaway-kaway sa mga mama dyan na mas happy pa pag namimili para sa mga anak. Ganun po ako. Pero, compared kay Ruth, I think si Ruth ang mas namimili para kay Ana. Yun. Last one, ito siya. Oh, thick siya guys. 35 euro yung original price, pero 50% pa din siya. So, yan. Wala akong nakitang ibang kulay. Pero, okay naman tong kulay na to. Medyo mahaba din siya. So, maganda. Tapos, oh, ito. Nabobottom up mo siya. See if may siya sa loob. Hi, this is my jacket. Name, trendsetter, and then year. Tapos, yung next is early adapter, year. And the next is vintage lover. O, diba? Ang cute-cute. So, yan. 3 lang po yung nakuha namin. Actually, hindi po talaga kami masyadong namimili ng mga bagong gamit para kay Ana. Minsan, super minsan lang. Rarely lang. Kasi nga, sayang din. Kasi the next year, ibang season. Tapos yun, natutubuan na din. So, sayang, diba? So, yung kalimitan sa mga damit ni Ana, mga bigay po ng mga kakilala ng mama ni Ruth or yung mga katrabaho ni Ruth na may mga anak na babae. So, most of her stuff, mga hand-me-down na din. Tapos, yung iba, yun lang talaga, mga second hand. Or yung iba, mga gift, yung pag nag-birthday or Christmas or Sinterklaas nun. So, sobrang happy ako sa purchase na to kasi nga, hindi po ako nagbayad. Siya yung sa pinagpa-part-timean ko, lahat kami na empleyado binigyan ng gift certificate. And then yung nakuha ko was about 50 euro. Tapos, last year pa may kadobon or gift card din akong nakuha. Marami akong nakuha actually last year, pero yung natira was 15 euro. So, yun.
yung card na yun, pwede mo siyang gamitin sa maraming shops dito sa amin. So, yun, masaya ako. Kasi, libre, diba? Shopping libre. Ay, nako. Oh, so happy. So, ipapakita ko po to siya sa papa niya. And then, ito din, binili to ng lola ni Ana. This is also 50% off. Hala, barato na lang di ay ni. So, this is, original price is 18 euro. And since naka-blue tag, 50% off. So, yan, maganda. Kinikilig yung ano. Kinikilig yung lola ni Ana. So, magli-legging si Ana nito. Super ganda. Excited ako ipakita kay Mr. mamaya. So, happy ako guys. Mamaya, mga 30 minutes siguro. O mga 45 minutes, andito na po si Mr. Kami lang dalawa yung kakain kasi si Ana hindi na sumama sa akin dito. Hinatid na lang nila ako. Tapos yun na, sumama na naman sa lola. Ay, paborito niya po talaga ang lola niya. Yung lola niya, yung pinakagusto niya these days talaga. And after dinner mamaya, ipipick upin ako ng aking father-in-law because, yun nga, magiinuman kami ng sister-in-law tsaka mother-in-law ko. Tapos guys, take note, yung gagamitin namin na pangbayad, gift certificate din. Mga gift card din sa dati kong company before na pinag-part-timean. So yun, kung magkano yung yung extra, yun na lang yung babayaran namin. Hello ulit, time check magsi 6 o'clock na and nandito na si Ruth pero nasa taas pa siya. He's doing the laundry and nag-organize doon. Ayaw pa niyang kumain kasi busog pa daw siya. So ako na yung una kasi may lakad nga ako mamaya. Ito yung leftover. Oh, may naka-ready na akong rice dyan. Kagabi to na Chinese food. Yan. Babi pangan yung tawag. Pork po ito. Tapos yung sauce is sweet and sour. Tapos yan, chicken po yan. May veggies. Ito, pork din siya na may veggies. Masarap din to siya. Tapos yan yung kanilang bami. Para niya. Okay din to siya. Pero mas gusto ko yung fried rice. Tapos ubos na. Ubos na yung fried rice. Yan. Pork din yan. Gustong gusto ko din to. Nakalimutan ko anong pangalan dish na to. Tapos ito. Hindi ako kumakain ito. Si Ruth lang. Chicken satay. Na may peanut sauce. Tapos ito. Ako nagluto nito. Pork siya. Ito din kinain ko kanina sa lunch. Masarap kasi ito siya guys. Tapos guys, may chicharon pa ako. Naku anak, naglaway na. Or siguro mga 2 minutes. While iniinit ko siya, i-ready ko yung aking chicharon. Ayan. May suka po tayo. Ito yung ating chicharon. Sana masarap to. Lagyan ko lang siya ng garlic powder tsaka chili powder. It's good to go. Ayan, no? Ayan. Yung chicharon, parang lutong-lutong. Try natin. Ayan. May if nasa Netherlands kayo, binili ko to sa Plus. Natry ko din yung chicharon ng Yumbo. Masarap din. Ang sa Lidl din. Okay lang. Knabbelspeck Natural. Ano siya? Walang flavor ba? Gusto ko to. Apa? Kain. So, ito. Order na tayo. Kanin.
Mag-aalas 10 na guys, pero uwi na ako guys. Nagpasundo ako kay Ruth. Dat was many colleagues lang. Zo Veel nee. collega's. Ja, veel collega's. Ja, Oude oma. collega's en ik was ook bij de kafmolen. Rico was ook daar. Ito, ja? Ja, and then I... Is het zanger? Yeah, and then I said hello. Oh, he's the same. He was like, oh, gee! Guys, nagpasundo na ako kay Ruth kasi hindi ko na kaya. Hindi po ako magaling uminom. So, 3 cocktails lang. Tapos wala na. Na-feel ko na ang lahat. Nag-text ako sa kanya na isusunduin niya ako ng bar mga hindi abot 5 minutes yung drive. So, nagpasundo na ako. Wala, grabe guys. And mag-relax na lang kami and i-end ko na din yung pa-video. Andito si Ruth, oh. Si daddy driver. Ja, dat was een quick drive. Yeah. So, yun na lamang yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman sa susunod na video. Ayan, may chocolate ako. Tsaka, Ja. Chocolate to end the evening. tsaka tubig. To get sober. Doei doei, mus mus babus. Mus mus babus, dodo.